ang ating balat ng saging crispy burger. O diba, kitang-kita naman ang pagka-crispy. Ayan guys, lalagyan lang natin siya ng sauce para mas lalong sumarap. Ayan, kung hindi ka pa po nakapag-subscribe kay Sangkap Sarap channel, pindutin mo lamang yung red button sa ilalim ng video ito. At i-push mo na rin yung bell para lagi kang notify kapag may bagong upload si Sangkap Sarap. Isang thumbs up naman dyan guys kung nagustuhan mo ang videong ito. O diba guys, makakagawa pa pala tayo ng ulam gamit ang balat ng saging. In fairness guys ha, masarap siya pati yung sauce natin. Sana masubukan nyo rin po ito sa inyong bahay. Maraming salamat at magandang araw!